Hi guys! So ito na po yung new haircut ko, no? Goodbye one length. Yan. So bagong new look po tayo ngayon. So maraming salamat po kay Migo. So si Migo po is doon po nagpapagupit si Ate Charing. So abangan nyo lang po ang pagpunta ko doon sa kanyang barber shop. O yan, ito na po. Yan, no? Ang galing niya pong maggupit. So maraming salamat Migo. Thank you po. Yan. So welcome back again. So nandito po ako ngayon sa barbershop. So nakikita nyo po, sounds like familiar po yung face niya kasi nga dito po sila si Ate Cha at saka si Barbie Rider po magpapagupit. Yan, no? So magpapagupit po tayo guys. Abangan po yung kung ano yung style ng pagupit natin. New haircut. Yan, no? Si Nico. So sa mga gusto magpa-haircut, punta lang po kayo dito sa Katmon. So yung area niya po is nandyan po sa yung front nito is school po ng Co-op. Yes, sa Co-op sa Katmon. Yan, no? So pang ilang customer na ako dito, Migo? 16. Ha? 16. Yan? Pang 16 na daw guys. So ako yung pang 16. So yan, magsimula na po kami. Yan. So ilagay natin yung camera. Yan. Nakaabot pa ako dahil galing pa ako sa farm. Abangan nyo lang po kung ano yung resulta na. Di ba din sa Charing Migo? Dire. May buwan, no? Pagit. Goodbye one length. One length mga Migo. Kasi pag-gym ko? Pagkaan. Try sa week na. Try sa week na lang. So everyday rin mo rin wala na? Ha? Kaya kada everyday ka ito mag-gym. Ang unta niya, ang aman makipani. Oo. Busy mo din na. Ang mo lang akong trabaho na akong gym. Ito ko lang mo. Pagka. Kuha na lang. Try sa week na lang. Try sa week na. Pero nibit ba nibit? Sumod. Saan ka ng kuha na sa Bintol? Ulit na nga dyan. Kaya mo mo pagi. Kaya mo ibaw ka. Taga din tagiyahin din ko. Yes. Pugod. Sige. Anak ko, may tag-abli pa rin. So, sakto po talaga. Malapit na po siya mag-close. Kasi nga, mahirapan po akong makachimpo kasi mag-in ako sa farm alas 7. So, mag-out ako alas 6 ng gabi. So, chimpo-chimpo na lang. Minsan, pag dumadaan ako dito, wala nang close na. Humingaw naman, bagi na siguro. Ito may uwan ito? Sa? Lao? Farm ba? Vlog na kami ko. Unta mo. Yeah, cellphone. Cellphone.
Tuhon na lang. Sigaran sa upan, lahat ng upan. Nalagit sa... Oo. Yan, di ba? Yan. Oo. Balik nga po sa Ha? Hari mo siyang patok. Mungkin enggak? Itu nak? Wala. Mana pada? Sige, kay duka kay ko gabi eh. Mana kau? Sige, pagba. Masih pergi pada? Ato ni lakaw. Gimana? Cheers, siguro to. Iya. Iduka kay ko ay. Dili na akong... Ante na akong gabi ba? Mas ko. Si Mr. Yanay, bulan rin na to. Bulan rin ko nga pre. Patik na kay laar din kaya. Men. Patik na kay laar din kaya. Hah? Arnel ba? Patik na kay nila gabi ba? Siguro. Pakai? Oh, Ingan. tugod ba? Uman. Kasi ito yung yagingan niya. Ito yung buga ko no? Pulis ko no? Nag-awin nga si Boy. Gusto mo na pulis na. Mas. Check ko no? Arbiro ko na sa pa. Oo. Bal siguro kumilay? Oh. Jing pa rin siya. Kamu ba na yan? Hindi ba dahil sa lawas man eh? Duka, masundak ka na sa bakol. Bisa magkunsa ka ron? Hah? Magkunsa ka? Lupa korang. Baka na. Sunod namin. Nama na doon dito, pa-assist lang. Ay lang, pumunta na. Kamahon ka. Sabo na rin. Nada video kihan dia? Nada lagi na video. Ah. Mana turun ke pohon? Buhay pa dito. Oh, dan tinggi ni ada. Oh, bagaimana yang barat tu tahu? Kaya di mo sa to. Di pa
pa guys sa dugay na gym. Na siya mabisi ka. Kung sa Pero na ba yung iwan na may guide dito? na unsa man na guidelines. Oo, guidelines ba? So, nahon tira. Wala may kuan ito lahat. Kung kamera mo. Pero na ngayon na ito mga net kuan naman. Sa ay tarong ulo. Mora. Walay ka na naman padi ko ano. Body parts yung kuan ang program na So, nahon. program. Sa program din masuk na. Oo. Puro mo niya. Mga siya magbalik pag man. Wow. Muna makubol. Nagkubol na wala lisod ako padak ko. Mainis raman. Ingat magkakalawa nalik ganda ko mo. Basta kadaglaw. Ganda basta mo basta ka sa gusto. Pagbukas ko ay pagbato lang sa mag-gym ka. Oo. Makikuha ka pusong. Oo. Kaya na, kuhan, ikaw na naman. Sigara na agad. Ana kang mga injury. Oo. Ito yung saka gym ba sa ubod. Pumatay mo nga dito. Oo. No, talaga to. Oo, katawa. Talaga to. Kata? Oo. Ang gito gym. Hindi mo kata. Stop na dire. Oo, pagpatay na rin. Dire, kami. Wala ito ito ka rin. Gina ito kain. Huwag ba, gym? Okay ito. Ito ka. Kung naligo ko to sila, no? Wala. Diba ko sila maligo? Wala. Gym, ito siya. Yun. Mag-gym. Away. Uway, wala. Wala sa... Berpati. No? Wala pa dyan. Gym, ako ulit sa kuway. Ulit sa tanong. Sakto din sa away. Hindi masam po. Hindi masam din mo. Hindi mo po ang masam. Kuyan, may kagaya. So, bro, saan mo tayo may masam? Wala ba, no? Nagbi pa away. Wala, sige. Sabi rin, sabi na ko, alternate. Pero adlaw, gym, ugma, kuway. Sunod adlaw, gym. Pero yan din mo. Kada sa adlaw, alawas, kondisyon. Pwede sa adlaw. Ano ba na? Gym ako. Gym mo, tinik. Gym ko. Pero may kondisyon, buwang gusto. Na may banda ano suki rin na permanent yan. Hindi naman. Yeah, mag-gym. Oo. Karaan mga legend. Oo. Nagto na ba? Abot na taga karamin hindi na lang. Nagamay lang ako. Tingnan niya. Kami padako pa lang mag-ahamay. Naulagay na niya. Balik-balik ramay. Oo. Mati. Kuwan. Normal lang. Oo, normal lang. Dati nakito ano mo? Ano kayo ba? Tayo eh. Nagawang kaas yun yun. Ito yung kita na ako, no? Basta okay ron. Basta taas sa tao. Oo, lagi. Sama ako. Layo na. Nagawin? Oo. Wala na sa wala sustainability makawaka makuha ni charing Ari mo na si Suki na ba? Sorry ko. manubay naghahanap rin isa yung mga lagi Pero taga-cut mo ako. Nakita. ang bata taga-sugod Nasaan? masuk din ako Luminti may kumikita ni mo niya so kaya pagkasugod kong bana Mag-live mo lang sila. live siya
Yan guys, tapos na po. Ito na po yung finish natin. Yan. So maraming salamat po. Yan o. Wala, goodbye na, 1 lint. So thank you guys sa panonood. Keep safe always po. And God bless. Bye-bye. Ingat po kayo palagi. Bye-bye.